birthday! Birthday, Ate Sam! Happy birthday, Daddy Kogs! Hoy! Ate Sam, birthday! Happy birthday! Happy birthday kay ate! I want to be happy birthday. Pabili daw kami ng cake. I want to be the giant ito car happy cake. Giant cake? Happy Ang cake. liwanag dito. Happy cake Liwanag. ito. I want the happy Tayo natin. cake. Happy cake. Birthday, Ate Sam! Kami pilihan natin cake. Yung ano na lang, long roll. Ayun yung chocolate roll na lang. Nakapicture ka dyan? Uy, yung sasakyan dun. Baka maano. Birthday to you. Walang ganda. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Walang ganda. Happy birthday to you. Si Vlad na ang naglihihip. Hip na Vlad. Ay, Ate Sam. Yay! Plakpak na Vlad. Si Vlad parang gusto niya siyang mag
kailangan ko lang ito kasi palagi ko sa ano. Isang nakaganito. Oops. Okay na. Give me your slippers. You don't want to wear? Okay, give me. No. Okay, let's go. Uy, anong ginagawa mo dyan? Are you okay at the tunnel? Ayos, ayos. Wow! What's that? Big tree. Huh? Big tree. Ano yung blood? Diyan ka lang sa tabi. Diyan ka lang sa tabi. Gusto mong corn? Ay, naku. Naligo ka na. Gusto mong corn, baby? Wala pa pating araw. Ang aga pa eh. 6 a.m. pa lang. Maya-maya, nandyan na yan. Almada. Mm. Punta na doon. Bili ko rin yung tabi.
Hindi ka na magka-candle? Stop by muna sa Liman. Dito kami bumibili ng pork. Ha? Kalahatin na. Ano sabi mo? Kapit. Ginili. Hindi, ano sabi mo? Pork? Kalahati. Ginili. Pork, ginili. Ayun, yung ribs. Wow, sige na. Huwag naman sobrang hirap. Lagay mo na kay Sam. Bukas mo na. Ay, naku, nakakatulog na. Napagod sa paliligo. Hoy, wake up na, baby. Wake up, wake up. Vladimir. Happy birthday, Daddy Kogs. Vladimir. Na mo, tulog. Ito nga. Tcharan! Hoy! Grabe ka mo. Hoy, bangon na. Nagtayo. Punta ko kay Daddy mo.